back to my channel. For this video, we'll be making my makeup routine or my back to school makeup routine. So, yung classmates ko nag-request ng ganito. Si Shannon ata yun. I'm not sure kasi nakalimutan ko na talaga, last 2 weeks pa yun. So, I don't know kung sino nag-request itong video na to. Before I'm gonna start with this video, please give this a huge thumbs up and subscribe to my channel. And comment below what video I should do next. And click the bell button to notify you every time I post a new video. And thank you for watching and sana ma-enjoy niyo yung video na to. Alam kong failed to pero yeah. So, see you guys on my next video. See you guys on the video and 3, 2, 1. So, una-una is ito. Mumuso Snail Moisturizing Hydro Gel. Ito yung ginagamit ko pang hydrate ba yun? Hydrate. So, hindi ko alam kung matagaganto pa ako pero magma-moisturize daw. Pang-moisturize daw to. So, basically, pawisin ako. So, hindi ko alam kung ba't magaganto ako. Pero, maglagay na tayo. So, yan. While I am, habang hinintay natin mag-dry, iaano ko naman yung lips ko. Yan. So, yung next is itong Pond's Spotless Rosy White. Di ako gumagamit ng mga concealer, ganyan dati lang. Naubusan ako. So, ito, Pond's na naman gagamitin natin. Oh my God, natahan. So, ayan. Naglalagay tayo. Konti lang. Kasi as in, dapat konti lang. Kasi mamumuo siya. Dami. Oh my God, ang dami. Oh my God, Darla. Sana di maputi yung ano ko mamaya. My blush is from Ashley Shine Creamy Pink. Ito yung binili ko doon sa Divisoria Hall. So, ngayon maglalagay na ako ng blush ko. So, konti lang naman nilalagay ko sa cheeks ko. So, yung dangling earrings ko pala, props lang yan. Di ako nagagawa sa school, okay? Props lang to. Ako sa ilalim, which is foundation. Lagay ko na siya sa under eyes ko, lalo na wala akong concealer. So, the next is itong, Matte Hill. So, ang ginagamit ko tong eyebrow palette ba yan? For, like, the inner corner, like, yung main talaga, itong brown na palette. Konti lang. Tapos sa inner corner ko tong tapos itong brows ko. Actually, di talaga ako nagba-brows kasi makapal yung brows ko. Konti lang nilalagay ko tapos binabrush ko siya ng spoolie. Spoolie ba tawag dito? Hindi ko alam. So, minsan naglalagay ako ng konting shimmer dito. So, yung highlight ulit, konti lang naman. Hindi naman masyado, pero hindi ko alam ba kung failed, pero parang failed tong video na to. So, ayan, lashes na tayo. Next is for my, mascara. Technically, dalawang ginagamit kong mascara. Itong, mascara waterproof topper. Hindi ko alam kung waterproof talaga. Tapos itong Ashley one. Talk about me. I started makeuping or try makeup was when I was 8th grade na. So, nung 8th grade ako, sobrang failed. Failed talaga yung makeup ko kasi sobrang puti na mukha ko. Next is for my parang pulbo. Oh my God. Yan. Namumula ako. Kasi pag namumula ako, tawag dito, parang may pagka-allergic ako sa hangin. I'm not sure, pero whatever, never mind. So, ito yung pulbo na ginagamit ko, Johnson's lang. Oh! Sa school, every hour, yung kaklase ko si Angelica, shoutout sa'yo ulit. Ew! Every hour kasi ako nagpupulbo, tapos sa school namin, after subject, nagpupulbo ako kasi feeling sobrang haggard ka sa isang subject, sa next subject, haggard ka na naman. So yun, nagkagalit siya kasi pulbo daw ako ng pulbo, wala naman akong ibang gawin, pulbo. Talagang walang araw talaga na ako magpupulbo. So yung next naman and lastly, of course, is yung lips. Bawal lip tint sa school, pero nagdi-lip tint lang ako pag uuwi na. Kasi yan. Pero sa school, always kong ginagamit is lip balm lang para ma-moisturize always yung lips ko. Pero ngayon, maglalagay tayo ng konti lang. So, ito po yung makeup look ko po. Hindi po siya masyadong halata nga. Kasi nga, makeup
school lang talaga ako. Di talaga ako kumakapal talaga ng mukha. Ayun lang po. Yun lang po yung mag-tutorial ko po. Sorry kung failed po kasi first time ko lang po talagang gumawa ng ganitong video. Ngayon hawak-hawak ko yung stand tsaka yung monopod. So yun guys, ito lang po yung video na gagawin ko po. And by the way, before I'm gonna end this video, please give this a huge thumbs up and subscribe to my channel and comment below what video I should do next. And yeah, so thank you for watching guys, and sorry kung failed po talaga tong video na to. But I hope you guys like this and enjoy this video. And yeah, thank you for watching and I see you guys on my next video. Bye! Peace!